Oh, hello guys, good morning, good morning. Stand by for helicopter rescue operation. Yan na, stand by na kami dito. Rescue operation. Stand by for helicopter rescue operation, guys. Ito yung ginagawa namin. Pag bumaba na yung pilot, so nandun yun sila kwentuhan na yan lang yung ano namin, guys. Yan, so yan na yung helicopter. Yan na. Yan na siya. Yung nakikita nyo na nag-blank doon sa may gitna ng kawalan. Oh yeah. Ba't ang layo naman doon? Baka hindi pa yun? Baka hindi pa yun? Yan na yan. Saan pa yung hangin? Dito siya papasok, dito siya dadaan. Ay, makikita mo. Ay, galing doon sa... Saan yun? Yung... kaya doon. Hindi. Ikot siya. Dito siya maglalan. Harapin niya. Yan. Helicopter rescue team. Yan. Rescue team. Helicopter party. Yan na pala ang helicopter. Yan na, guys. So, busy. Ang mga puyat. Ang mga puyat. Wala tayong ilaw, naiwan ko yung ilaw. Oo, naiwan. Ayan na siya, approaching na yung helicopter. Yan. Narinig nyo na, guys. So, kaya sinasabi nila, ang laki ng barko ng kabayan kasi naglaland yung helicopter. Hindi naman siya masyadong malaki yung helicopter, guys. Tama lang. Yan na. Nag-ilaw na siya, guys. Nag-ilaw na yung helicopter. Kasi maglaland pa siya. Hindi ako papakita dyan. Baka ano tayo. Ayun na yung video. Oo. Mamaya, off your cam. Biglang magpipinching ba? Kasi pinipicture na natin yung dati. Oo, kaya ingat lang. Kasi lalagay ko to sa vlog natin. Pang-vlog. Yan na, guys, hindi naman tama lang, mga ilang capacity ng ano yan, mga 4 persons lang yata, no? 4 to 5 persons yung capacity ng helicopter na yan. Yung passenger, 4 atau 5. Tapos yan. 2 pilot. Oo, 2 pilot siya, guys. Yan na siya, guys. So maglaland ang helicopter, kuhanin na yung pilot namin, guys, kasi bababa na yung pilot namin tapos diretso na ng Japan. So see you in Japan, guys. Maglaland na helicopter namin.
yata yung dating ng helicopter. Dugay-dugay. Dugay? Dugay-dugay. Dugay pilot. Ayan na. Ayan na. Tumawag na, pababa na daw. Sikmate yun, no? Yung sa... Sikmate yun. Sige, kakakisa na yan. At ang liit. Ito lang yung aming kato guys. Nag-grow naman yung nag-grow naman. Hindi lumasan mo eh. Kasi na ano ko nakapilay dun sa in-upload ko na yung pag-party natin. So i-upload ko dito. Yung problem pala doon, yung ano, yung intro ko kasi hindi ko narinig masyado. Kala ko okay na yung intro na yun kasi nga ayun yung pilot guys. Ayun sila, yung dalawa pala sila. Dalawa pala yung pilot na. So yung isa siguro yung training yan. Training yan. Ayun sila guys, so sakay sila na kanilang helicopter. Gabi na. Pilot sa barko tapos sakay pa kayo. Ganun rin naman ako sa guys. Sana ganun din. Ayun. Sana all. So umikot pa sila. Sa rizal pa sila. Makalalangoy lang siya. Ayaw nila mag-helicopter. Makalalangoy lang siya. Ayun guys. Umikot sila dun sila sa may port side. Kasi kami dito kami sa may starboard side. Sabi ko rin ito sa bago. Okay. Ayun na guys. Sumakay na yung dalawang pilot natin. Ayan na. Ayun, yung isa pala dito sa may harap. Hindi kayo, bumili ako sa Hindi naman siguro may mga nag-upload ako. may nag-upload din kami ng Kawasaki. Para ma-share din natin yung buhay natin. Isang klaseng operation sa pag. Oo, isang class of operation. Kasi may nakita ko doon sa kanila na bukas. Ganda rin yung mga projects. Kasi paano yan? Touring from Japan. So, sa akin, Yung mga ginagawa ko. kasi nga yung ano ko, yung title ng channel ko is World. Everything in the world. Parang yung mga nangyayari. Ayan. Ayan, si Ben. Record pala yung nag-event. Ano, si Airplane. So, maraming bumay ko guys. So, magiging 24 hours. So, paalis na yung helicopter guys. Ayan. Goodbye. Goodbye. Bye. Alright. Tapos na. Yun. Pahinga na ulit. Yun ang end ng aming Going to yung ang aming video guys. Our helicopter rescue operation party. Ayun na siya guys. Nasa Kalamakan. Yun guys. Yun na. Bye-bye. Yun yung aming ano guys. Yun ang aming ginawa. So, Nay, ay, doon ka dadaan. Okay, ano na lang. Dito na ako sa taas-daan, ha? Thank you. Yun, tapos na yung aming rescue operation team standby. So, ganun lang guys. Ganun ang ginagawa namin. So, dito na ako dadaan sa taas para nasi-share ko pa yung mga sa inyo guys. So, ganito yan guys. So, we're heading to Japan right now. So, tatry ko kung ma-upload ko pa ito ngayon guys. Thank you for watching. Jeepmate, say hi. Pagod na sila, so kawawa rin sila. Madaling araw guys, ganito talaga, madaling araw yung aming operation. So, thank you. Hope you guys
Goodbye, Australia. Goodbye, goodbye. Thank you guys for watching. This is your Chef Jones, and have a safe and keep safe, guys, and God bless you all. God bless us all, guys. Bye bye. Thank you for this day, guys. Bye bye. This is your Chef Jones. Okay? Shout out guys.